Hello guys, good morning. Ito ang inyong Manay, Mami. Maagang nagluluto si Mami. 3:30 gising na ako at ito banat na ng pagluluto ng pangtinda si Mami Manay. Ayan, malamig sa labas, maulan-ulan guys. Sarap pa sanang itulog. Agoy. Sarap pa itulog kaso banat-banat na tayo. Banat-banat. Ah. Masaya talaga to. Ah.